Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, nagbabalik sa ating weather analysis. Ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Enero 25 hanggang 27, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update, itong latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Nanatili po, meron po tayong katamtaman na amihan. Medyo mild lang lamang po ito. Kasama po ang dulong buntot ng frontal system. Bibigay po ng medyo malamig na panahon. Maulip na papuwirin na may mga padaan-daan po mga light rain o drizzles sa may Hilaga at gitnang Luzon. Kasama po dyan ang ibang portion po ng Metro Manila and also dito po sa may Batanes, Bubuyin, Cubao Islands. Itong amihan ay kaka-affecto pa rin sa area po ng Panatag Shoal at umaabot na rin dito sa may area po ng Kalayaan Island Group. Samantala, ang ibang bahagi naman po ng ating bansa, gaya ng Bicol, Mimaropa, Visayas, Sulu Archipelago at Mindanao ay magiging katamtaman po ang lagay ng panahon, medyo mainit at paminsan-minsan may maulap na papuwirin na may mga padaan-daan po mga ulan at may pagkulog at pagkidlat, lalo sa hapon ng gabi, particularly sa may Mindanao. So, yan po ang ating panahon. Medyo kalmado po ang ating bansa except po itong hilagang bahagi po ng ating bansa which includes Central and Northern Luzon dahil po sa hanging amihan at dulong buntot ng frontal system. Wala po tayo nakikitang namumong sama ng panahon sa loob ng 5 hanggang 10 araw base po sa mga reliable computer models. So, yan po ang kagandahan po ng panahon natin ngayong week. At continue natin fast animation, nothing to explain so far. Maganda naman po ang kalawakan ng Pilipinas. At ito po yung ating windy.com zoom in satellite animation from UMEDSAT. At for the past 6 hours po itong loop hanggang ngayong gabi, ay nakita po natin yung epekto po ng amihan dito sa may Northern Central Luzon at yung dulong buntot ng cold front. Nagkakaroon po ng mga pag-popping up ng mga tinatawag nating maliliit na thunderstorms dito po sa bahagi ng Northern Central Luzon. At also, dito rin po sa may bahagi po ng Mindanao at Sulu Archipelago. Medyo okay naman po itong break natin. But ngayong weekend, babalik na naman po ang hanging amihan. Papakita namin sa inyo in a short while. So, ito po ay magiging rain accumulation sa loob ng 3 araw mula sa ECMWF, European Model. Galing po sa windy.com app. For the next 3 days, may mga inaasahan po mga ulan sa iba't ibang bahagi po ng Northern Luzon. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Central Luzon. Kasama po ang Baler, Aurora. At dito rin sa may Isabela area. Yan po ay dulot po ng hanging amihan at yung tinatawag nating buntot ng frontal system o yung dulong buntot. So, kita po natin yung line na yan. So, ito po yung dulong buntot ng frontal system. So, for the next 3 days, sinaasahan po yan. Ibang bagay ng bansa ay magiging katamtaman po except for may mga isolated showers o thunderstorms. Samantala, ito po yung wind forecast mula sa American Model, GFS, for this windy.com as well. At for the next 3 days, simula bukas, Martes, ay manatili po ang hanging amihan dito sa may Hilagang Luzon. At pagdating po ng Miyerkules ay bababa po siya, medyo lalakas po. May panibagong surge na darating at makaka-affecto rin ng mga mahangin na panahon dito sa may Costales na area po ng Kabikulan, lalo na yung northern at eastern portions. At kung i-move natin forward hanggang Thursday, ayan, lalakas po yung amihan, lalo na sa Friday, ay halos 3/4 ng ating bansa ay apektado po ng panibagong surge ng northeast or amihan, northeast monsoon. Okay? And so far, yan po ang ating latest. So, watch out for another cool days, especially na yung Friday, Saturday. Pagbalik po yan ng panibagong surge ng amihan. So, dyan po tatapos ang ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Enero 25 hanggang 27. At babalik ulit tayo sa Miyerkules upang ibigay sa inyo yung pinakalatest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, si Mike Padua magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking YouTube channel.